the end of the school year, we Piglalauman kan reduce that Department to of Education 50% Bicol to na try mapakol to sa maintain the trend. While we increase the grade level prices 1,758,628 to ang bilang kan mga 71.21%. estudyante na ma-enroll para sa school year For 2024 to 2025 sa 4,467 na pampubliko asin pribadong eskwelahan sa Bicol. 950,765 ang piglalauman na enrollees sa elementarya. 550,279 sa junior high school, asin 257,584 sa senior high school. Basado sa opisina kan DepEd Region Bicol 5. In other words, 1.46% dahil dito sa o 8 week ay 25,000 na talagang enrollees anilang kaunyan na pabawas school naman year ang kumpara ating kan mga nakalihis na taon hindi na marunong bumasa. And the continuing 1,073,251. reading ang paghahanda ay talagang regular na itong ginagawa ng ating mga school heads, mga school officials para ma-house nila kung ilang enrollees ang kaya nilang ma-accommodate for the school year. Dugang pakan direktor, 170,817 na estudyante ang nakapag-enroll sa primerong aldakan enrollment na pinuunan kasuudma na madurar sundo sa Hulyo 26. 2024, ang bagong classroom na i-construct kasi hindi pa na ipatayo, 714. For school year 2023, meron tayong 333, pero ang natapos pa lang po dito ay 52. On school year 2022, meron tayong 40, pero ang natapos dito ay 26. So we are still awaiting for the construction of all these classrooms na ma-address yung ating pangangailangan. Nakatalaan na puunan man ang Brigada Eskwela sa Hulyo 19 para sa mga baretang tatak Bicol, Crisess Bayonito. Binigay ay